Anong mapapansin mo dito sa ating online? Sulat. Lahat, oo, sulat nga to. Kaya lang nagsisimula sa letter A. A. Number 1, anong basa dito? Approach. Number 2, Abundant. abundant. Number 3, Arrogant. arrogant. Number 4, Abuse. number 5, Additive. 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 Walang tinginan. Approach. Spelling? APP R O C Letter A. A C H E S. Tumingin ka na lang dito para tayo makatabi ng abundant. A B U N D A N T. Arrogant. A R Double R. A double R O G A N T. O dito sa approach, pang ilang yung letter O? 5. Abundant. Sa abundant. Ilang letter meron sa abundant? 8. 2, 4, 6. Very good. Sa arrogant? 6. Hindi, dami nito eh. 2, 4, 6, 8 8. din. Sa abuse? 5. Tama. Sa additive? 8. 8. Sa approach? 8. 10, 2, 4, 6. Ilan dito sa approach? Ilan sa approach? Ilan letter? Yung letter ay 10. Tama. Ay dito sa abundant? 8. Tama. Ay dito sa arrogant? 8. Sa additive? 8. Sa abuse? 5. 5. 10, 8, 8, 5, 8. Ano, dito sa 5 words, ang may double D, anong words yun? Additive. Tama, additive. Yung abundant, pang ilan yung letter N ng abundant? Pang ilan yung letter? Abundant? Letter N, pang ilan to? 7. Tama. Pang ilan to sa huli? 8. Hindi, pang ilan sa huli? Di pangalawa sa huli. Ito di ba letter T ang hulihan? Anong hulihan ng approach? S. Very good. Yung additive, letter? E. Anong kapareha ng additive na may letter E? Letter E. Abuse. Very good. Ano ang pinakalamang na letra sa 5? Approach. Approach. Yung kokonti lang. O abuse. Tama.